So today guys, may tutorial po tayo about sa um screen overlay. So kung naggaganito rin po ang mga phone nyo, lalo na yung mga Android version na 6.0 pataas, lagi pong problema ito. So ganito lang po yung solution niya. Kunwari ito pong freenet. Pagkalaw nyo po, may lalabas po na screen overlay detected. So isosolve nyo yan, ganito lang po yan sir. So first, pindutin nyo ng matagal tong power off. Ayan, pindutin nyo ng matagal yan. Tapos may makikita pa kayo, reboot to safe mode. So, pindutin nyo po yung okay dyan. So guys, after nyo i-reboot, may lalabas po ng safe mode dyan sir. So kahit anong app po dyan, hindi po ma-open. Except po yung mga built-in po na mga apps. Yan po sir. So ngayon, click po natin yan. Yan, downloaded app disabled in safe mode. So lahat po nang na-download, yung mga built-in lang talaga. So next, punta ka sa apps. Tapos click mo yung open mo yung app na gusto mong tanggalin yung screen overlay. So for example, tong freenet. Punta ka sa permission. Tapos on mo lahat yan. So restart na po natin. So guys, after nun, napansin nyo naman wala na po yung safe mode dito sa part na to. So after nun, click nyo po yung freenet. And ayun sir, hindi gumagana na po siya.